motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with So guys, today kay na-event karon ng San Remigio National High School nga i-held nila ang ilang activity dito sa sports complex sa San Remigio. And guys, sa wakay baw ang membro sa Uplok TV nga si George Ursal kay murampaw niya suot sa iyang kanang future nga profession, which is a nurse ko, no, pero PT nga uniform yung gisuot ang akong uniform sa una, college pa ko. And guys, support me, magsamog me dito sa sports complex kay kami man yung gihimong kuan sa tawag na. Kami yung gihimong guardian parents. Bayog mi ni Jico, ni Marlo Ursal niya ato sa sports complex mga alas 12 pa na guys. Mga alas 12, yung mga launa na naman sa pagsugod. Sa inyo makita, ano, napabagoy kaligo, etc. Nagpapamata, alas 10 na ron, kapit na. Excited na kami mga ito, magsamog-samog sa inyo guys. Ego sa mga quick nga kaligo, na pampubre nga kaligo, na usa ka balde, bukbo, din sabon ka pa. Mana, okay na kayo. So, ego na guys, niya, magkita ta sa sports complex here. Okay, bye-bye! So ayun guys, nandito na tayo sa complex. Ay, natagalog na ako. So na namin sa complex guys. Marana na sila Jigo sa suot. So musaw na guys, kaya nagsugod na. Awit na kayo ta, na late namin. Nagyaw-yaw na ron si George. So tara. Ayun guys. Muna rin dito sa complex. So guys, si George kay atat na kayo siyang rampa sa stage. Nakita na mo siya. Lingaw kayo din guys, isabwa kayo itungod sa kakuan. Amoy pakita si George ha, amoy pakita. Umayaw na si George. Tara, katanagdagan na uniform mo to. Katanagdagan na uniform mo to. Alright guys, kasalukuyan po silang nagsasayaw ngayon. Yeah. Ang Tagalog muna tayo kasi maraming hindi na kayo intindi ng Bisaya. Okay, yeah. So karon guys, kaya na tayo mga future professionals. Si George na naging makita. Oh, lot, okay na lot. Okay na. A few moments later. So guys, ayun ang topic karon kay every new day is another chance to change your life. So, unsay may mo sa mga tumbaga na dito? Every new day, Okay, ito ba sa question? question ito. Oo. Every new day is another chance to change your life. Change your life. What can you say about that? I'm not schooling. I'm absent. I'm absent when the teacher I say that. forgot to laugh. So, ikaw na, kasi mas tarari mo sa every new day is another chance to change your life. Speechless. Man. Kita ganito, ang result dito ba guys? United. So, Xerox Camper guys, si Alot niya, si Jigo. Okay. That was my best answer. He's absent and he's not schooling because he forgot to love. So ako guys, ako katubagan na every new day is another chance to change your life kay every day mo mabot sa imong life kay parang daha chances pag mabago imong kagaling mo like education kung magtarong kag eskwela kay kanang nagindot ang imong future bago tarungon gini mo maabot imong mga dreams in life, goals, etc. Sama ni Jigo, hapit na mag-graduate, paso na niya siyang bata. Maro to guys. Taas naman kayo istorya ni Sir Cañete. Mag-snack sa amin. Salamat sa sponsor. Marlos Salvaro. Salamat kita Salvaro nga sponsor nga napay-huling kamay. Inikit na rin siya si Jigo. Thank you ni Jigo. Si Alot, muli nagpalit sa kuhan. May sobra dre usa ka kuhan guys. Ngaon sa min.
few inches later. So guys, yung saguan man, ikaw si Jigo yung invisible mo payong. So guys, kuha kayo ni Kusog Mayo. Kaya kanila mong sports complex, wala pa ni maayo yun. I-renovate pa naman eh. Ako pa may ibutang sa may pohon. Di ba, Jig? Kasi may ibutang. 1 hour later. Alright guys, wala paghihapon na human sa istorya. Namuha na lang akong now. Alright guys, kaya kayo manamig ka sa Labaro. Maraming salamat sa sponsor. Nature Spring, Oppo niya. Ito, casing sa Oppo. Niya, Mani. Salamat sa Mani. Ray-Ban, salamat kayo sa sponsor. Sa Nature Spring, salamat kayo sa libreng tubig na dili kayo may mauhaw, dili lumapot eh. Sa Mani, salamat. A few moments later. So guys, nakatuog na si Alot sa kadugay sa istorya. Di ba, Jig? Yeah guys. Kita naman karon ng istorya kay Sir Victor na. Tama na sa mata. Nag-box sa mga magpa-picture niya. Inana kasi katong upload TV. A few moments later. So what's up guys? Sa sobrang tagal ng salita doon, papaihi na kami. Pre, bawal umihi dyan! Mamaya na yung bawal. What's up mga ka-upload? Once again, nanggawas may kay sa sobrang tagal sa kadugay lo puti all to do. Kadugay sa mga istorya, kahion kay may humig sabot. Dagan kami nakaon, nya etc. Nya ambot lang ani mupaso ba kami dayon ani ron? Nya mupaso ta Jig. Paso lang ta. Paso tayo. So guys, balik na mixod sa complex. Few inches later. Ayun guys, Ano? sobrang tagal. Anong oras na? Alas 3 ko na mauman. Alas 4:40. Alas 4:40 na guys. Nya, ang ingon nila alas 3 ko na mahuman. Na ako na ipaso-paso. Scam na eh. Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal. Paano mo nasabi mabilisan? Walang bayad yun. Kaibigan ko yun. Paano mo nasabi? Ay! Okay guys, ang karon busy kayo mga tao sa pirma nila. Pirma nila sa ilang alcohol. Busy kayo mga tao karon. So, libog mi. Unsay padulungan na yung vlog ron. Okay, nahuman na lang nas 4 lang, wag yapon. After yan kay ako na yung magpa-picture sa Kanjiko. Vlog TV, lahir niya sa gwapo eh. Ba si Mr. Right, ikaw nga ba love of my life? So yeah guys, ako sa naiputon kaniyot kay ay magpa-picture. Mauwi na sige may isa sa kuha. Confirm na ganyan, wala ganyan paso eh. Scam kayo, scam. Nag-spotting kami nag-nindot pa kayo ng kuha niya. Imaliman, wala ka dito madayon day. Kanagi si George, siguro si George. Nag-expect si George nga tawagon siya sa best and professional attire pero wa man. Scammer sa dito, mo nagipani niya. So, anong resulta ni mo, Jig? Anong resulta ni mo, Jig? Alot mo, hingilong mo kayo sa alot. So, mamauli na lang may ani ron. Mawalay na ibuhat na mong vlog. Shoutout sila mga vlog. Muli na sila. Muli na mga tao. Ayan guys, di ba klaro si Jum? A few moments later.
Mag-ingon na lang alas 3, alas 5 na. Alas 3 kuno niya, alas 5. Oh, dara mga future. Hi, I'm Vlog TV. Oy, please go subscribe sa YouTube channel. Malay na. Wala bayan oy. Bawal ma-promote diri dito. So, moto sila guys, magatulo sila. Kami ani, asa may paingon ani. Wala jud ang amo ang career guidance. Lawaw outfit. Oh, karon guys, medyo maklaro-klaro na si George ha, kaniya kay di jud maklaro. So, uban na sa nung Bisig kung saan mo pa nindot ang exposure pero di jud maklaro gyud. So, karon guys. Let's go!